Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramson na production. Hey! Imbis na makabati kami, di ka lamang tadag sa song-song ka ng Hayop ka. Hayop ka kung isay ka man. Ay, shout out! Wasak na wasak pati ay. Ay, Dagos Tabi sa Taga Bicol Podcast. Episode 91. Si Ramson na. Ang tataraman naman yun na daw, iyo ang Arasahas. Arasahas? Hindi, Arasahas. Dave, itong Ano, sige lang. mangsa ba yan? Hindi ko alam ang mangsa. Ayun, maangsa itong mainit. Itong humid. Arasahas, di ba? Mainit. Humid ba? Humid. Arasahas. Sa mo kaya sa ringkonada, ang apod kayan is maangsa. So, ginagamitan daw in sentence ang arasahas. Arasahas? Arasahas. Arasahas. Grabe, arasahas mo niya na daw. Ayun. Yan. Garo pwede bang garo kakauran pa sana, grabe, or siguro mauran. Grabe ang arasahas. Oo. Ayan, pwede. Kasi di ba garo ang humidity, naglalangkaw ang humidity. Yeah. Anong scientific explanation kaya yan? Ang scientific explanation kaya, naluluom kung anong nasa irarum. Ayan. Diyan ba nagpupon si anong po, apod ka to? Evaporation. So, nawawara si humidity. Tigkukuha na si tubig pasiring sa pangarunon. Yeah. Pangarunon. Panganuron! Ikaw pa sabi ni Christian na aringasa daang apod. Aringasa. Aringasa. O di ba kadakulon kitang arasahas, aringasa, Mangsa. Very good. Okay ka Noel, gamitan daw, maangsa. Sa ringkonada, gamitan mo sa ringkonada, natataramon. Sige na. Legit ka bang taga-ringkonada? Amo, alat lang. Baka late ka man nagpa-register sa ringkonada, 17. Dayo mo lang ringkonada, naka-inapod ng ringkonada. Say, talaga, ini. Di ko malang ang saraw Inisibon. sa diirig. Ata. Malang ang saraw sa diirig. Di ko isi kong sara ko migsirong. Migsirong. Sabi na, Gum! Ubaan na kiton bado mo, talang angsa. Alam na dis. Oy, baka pala kita mag-point, batiun ta si Billy Bilay. Si Billy. Gani? Bilibong eh. Yan eh. Ano sabi? Ang pinapabati niya? Shout out niya ang team niya samahan ng mga Bicolano at Bicolana nationwide. Oh, yun. Mabalos mga sir. Uy, kadakal pala ning team sa nationwide. Oo. Yung Whole wide world. Samahan ng mga Bicolano at Bicolano nationwide. Nationwide. Pilipinas. Buong Pilipinas. Nationwide. Yan. Ano sabi niya? Team ko. Baka siya? Baka team leader. Team leader siya. Or baka siya, nasa networking siya. Di ba? Siya, leader. Tama. Leader siya. Sinashoutout tanganing magdakol ang ni Upline. Let's go, power. Up. Okay, upper. Saka yan. May babatiun ba ka mo? Para at least bago tayo magpuon, tapuson ta ng mga babatihon. Batihon ta na si mga dapat batihon. Batihon ko man si tugang ko dyan na nagpapaandar isip. Parang minong pandar isip. Street word sa Naga. Paandar isip? Pandar isip. Ano yan? Like, pag samuya kasi, duman sa community me, pag sinabing nagpaandar isip ka, kumbaga nagdidiskarte ka para magkita ng kwarta. Baka siyang brainstorming. Kasi pinapaandar mo ang isip mo, di ba?
Baka siyang brainstorming kasi talagang paandar isip, papagana maisip mo to. Gara survival instinct, paandar isip. Paandar isip. Yan, so kung may paano time si may isip? Hindi ko na problema yan. Pwede kita maghanap donor. Si Day nagdidiskarte sa buhay, Day nag-aandar ang isip. Pwede nag-aandar, may ilang battery. O paruro ang isip. Baka patras. Patras ang isip, I know. But anyway, since patras ang satuyang mga isip, atrasan ta ang isyo ni para sa Baretang Musa! Isang-sang mo ang bareta. Sa imong lobot. Speaking of lobot, ang topic tango niyan, nagsasangsang sa lubot. Matrakulaan lubot. Matrakulaan lubot, dewan. Baka kita, madali kita kang community ninda. Anyway, William Church, bago kita mag-ulay sa Baretang Musang, bationg ko lang ang 6 million viewers tangon yan. So, comment down below kung taga-saing ka mo yan ang nadadawag mi. Ayo, tanganing i-shoutout mi kami. I-shoutout mi kamo at chance sa tuyang live ngunya na live streaming. Yeah. So yan ani. Kasi garo naging matunog sa issue ngunyan, garo very toxic na toxic content na nagkakalat ngunyan sa social media. Mm-hmm. Itong issue ni Tito Mars. TM. May TM. Sino ang TM ng buhay mo? Tats Mobile. Akala ko Tats Mover. Tats Mover. Kaya yan. O since nakasagap Bareta, nasagap po rin daw Bareta. Anong issue niya? Si issue niya. Ayan na, sige na, Ikaw na magpuon. Actually, ang issue niya, kaya siya, may mga followers siya na nagre-request na magkakan ng kung ano-ano. Kakan. Pero ang mas nag-viral sa iya is si Sardinas, pagkakanya ng Sardinas. Baka di siya totoong magkakaning Sardinas. Niraingit niya si Lata. So, grabe naman yan. Diba? May easy open naman mga Lata man yan. Saan ba sa Pilipinas may easy open na bang Sardinas? Igwa. Aluin na. Aluin na. Paano man sa Pilipinas? Una ko kaya ang Pilipinas, third world country pa kita. Ayaw. Una kaya, kang 2018 baga kaya, mayo pa. Oo. Igwa naman, mga easy open cans. Kasi tandaan ko pa ito, pag nagbabalan ako ng mga dilata, easy open. Oo. Ang malupit pati dyan, kang panahon, itong sadit-sadit kang dilata ng Sardinas, ang pang-ubak sundang. Yo. Itong sarong tok-tok mo, kabangaan kang sundang. Sa lahog kang ay lata. Oh. Pero naman sa nangyari kasi sa issue, garo chine-challenge siya kang mga viewers niya, kang mga followers niya. So ibig sabihin, ang followers niya nagdadalan sa iya. Mm-hmm. And then anong nangyari is nagkuha siya ng sardinas, dahil ko aram ko anong brand kang sardinas. Pinailing ba? Hindi ko aram. Color green to eh. Garo lang to eh, plain. Oy, may 5 na green. May may iba pang green. Ano to eh, garo pag green baga plain na no? Ayun. Bang harang. Bang maharang. Plain. Oy, sardines sardines lang. Sardines. Tapos ang nangyari, itong nadidiri na siya, itong ini-intro niya pa sa ng video, pero pinapahiling niya na day siya game magkakaning sardinas. Garo challenge na naman sa iya. Tapos ang pinapahiling niya pa duman, garo itong makadiriyo ng sardinas. Raisin born ba siya sa Pilipinas? Hindi ko aram. Chat mo daw, Linus. For sure, yan. Bako man siyang mayaman. Harayo na naman sa microphone ng sarong yun eh. Ako ba? Ayo. Ayun ako.
Ngunyang harani ka na. Sumago na. Dahil harani lang talaga. So sa ilang Nindo, si reaction niya naman genuine or for entertainment purposes or medyo halangkaw na ang hiling niya sa sarili niya? Okay, so po nang i-dissecta na muna ang video niya. Ako kasi for me, garo poon pa sana, imposible naman na, Baka ba siya kasi very sensitive ang pamparong niya. Sa bagay. Ang niya, ang matres na sa puro Arad na kayan pagbakal na. So sige, paragas mo Charles ang pag-dissect mo. So ang sa kuya kasi is for the first first linyahan pa sana. Garo day na ako nagtutubod na kadiri daang sardinas. Garo itong tipong siya, garo naiiw siya na maray doon sa kakakanon niya. Kasi typically, may mga tao man na nagkakakan na ng sardinas, pero baka man araw ka tong reaction. Daw itong sabi yung tanang foreigner. Kasi igo ako digding mga katrabaho na talagang di mo sila nagkakaning sardinas. Pero di mo nag-react ning itong nagdidirdigwa baga na itong sardines. Igo nga na yung katrabaho na itong nasa oyster baga, itong oyster baga na nasa lata. Isipon mo, ang kuko haralaba. Haralaba ang kuko, pero ang pagkuan ng oyster, tinutusok niya gamit ang kuko niya. Kuko niya. Tapos, kadirion baga, taday mo aram kung saan nagpapo baga to. Di ba, di man makapo na halaba ang na halaba ang kuko. Diba? Pero alam mo, naintindihan ko siya, Charles, kasi daw ako, madidiri ako magkakaning sardinas. Pag may maluto. Sabagay. Ayo. Pero joke lang to. Pero sa Indo, itong reaction niya, anong nagdalagan sa utak mo kung hiling mo? Para sa kuya ha, di ko aram kung anong gusto niya i-portray, di ko aram kung anong gusto niya i-implicate sa mga nagdadang or nagdadalan sa iya para sa reaction niya. For me, it's off. Kasi, araw ka tong na famous man na vlogger, international vlogger, na masyadong minaliit or nagtaon ng very bad reviews about sa comfort food tang mga Filipino. Di mo kaipuhan magkaigwa ng araw ka tong reaction kung habo mo. Di ba? Kung in the first place pa lang habo mo, may man nagpipirit sa imo and why you are still doing it? For pleasing your audience? For what? Di ba? Or trying to start up a trend. Di ba? So, medyo off siya para sa kuya kasi there's always be a better way on portraying things or commenting things or trying things without really touching the other perspective of other people. Wow, English to Ay, sorry. Tulo lang ang balon ko. Tapos na. ang ano kasi naman is talagang ang hanap niya is reaction of the viewers. Well, totoo na on the social media nowadays, kung gusto mo talagang maging sikat or magkaigwa ng ribok, you need to make an issue. You need to make a very very intriguing na maray sa tao. Ilingon mo sa baga sa po diyan sa industriya ng pag-aartista. Kaya nagluwas ako sa pag-aartista. Grabe talaga, grabe ka toxic. Kaya ako di ko na pinunan. Abo ko nang matoxic. Hindi ko ako nagluwas talaga ako mapagal. Hindi ako nagtangkang punan. Oo, kasi ang ginigibuhan ng issue. Ginigibuhan ng issue, tanganing ang tao. Oo, yan. Di ang tao naghahanap na ning video na ay salit talaga ang ni Clark Kanyeba, 'di ba? Oy, shout out sa mo, Clark. Okay. Na kasi 'di ba ang nangyayari kasi is kita sa Pilipino, kapag tinira agad ang emotion very very defensive kita na itong proud kita sa Pilipinas, pero kapag natira ang certain spot kang sa iyang pamumuhay, talagang nagre-react kita. Para mo sinabi yung niyang kay mga international vloggers, kung gusto mo mag-instant sikat na international vlogger, touch mo ang Philippines, matren ka. Kasi kita mga Filipino, may sa tuya si sense of itong pag-filter ba ng information, may sa tuya si pagiging responsible to take it as if it is legit or not, to do or research. Pag sinabi kong pangit si Arog ka ang Pilipino matubod, dadawagon ako,
without knowing kung ano yung kaipuhan nindang maintindihan kung legit ba si sinabi ko or dae. Kasi nga, di ba, very basic law of communication is sinagre-receive sa kasi sinagtataram sa kasi nagre-receive kang tinaram. Sinagdadangog. Oo. Di ba? So, kung dae makuha ka tong nag-speaker na maging responsible kung ano yung sinasabi niya kung totoo dae, as a listener, iyan na magiging responsibility mo na i-check kung tama si sinasabi niya and i-apply or talagang sa sadiri mo totoo si sinasabi niya. Oo. Kung sa English baga very gullible ang mga ang mga Pilipino. Na kung sa pag nagtaramsa na tutubudo na. 'Di ba? Na halimbawa araw ka tong video duman sa itong sardinas baga. Makahiling ka lang duman ng comment. For sure, nagpunto sa may comment Siguro nagpunto sa may comment na grabe mo man ngayang arte parang yung sardinas. Garo nagkakaigwa ka ning Garo dinidegrade mo ngayang pagkakan ka mga kapobrihan. 'Di ba? Kasi sardinas sa Pilipinas kasi sardinas is the sagisag ng mga kapobrihan Kasi di ba staple kasi ang sardinas sa Pilipinas. Hindi, totoo, legit. Sagisag ang sardinas sa kapobrihan. Kasi sardinas talaga is very common on relief goods, di ba? Kasi nagkukuha ng mga relief goods. Tama. Di ba? Kasi mga kapobrihan sa satuya. Kaya minsan, kapag dinalin nila pagkakan mo yan, taano aarugon mo yan, di ba? Pero natitrigger ng emotions din. Bako lang, kasi pag ang Pilipino may nahiling na sarong nagpuon, halimbawa, baga, sa eskwelahan, halimbawa, bagsak, mahanap ka ng sarong manabagsak para to feel better. Tapos i-outburst expression mo. So may nahiling ka na comment man, artihong ka man. So, nakarelate ka, totoo artihong, makomment man ako. Artihong ka para sardinas. So, nagdaragdag na, nagpile up na si mga arog katong emotions. Kaya naging trend siya. Oo. Pero, without knowing, for the clout lang nga ng gibo katong lalaki. Iyo nga ni. Iyo. Pero, ugwa mang nag-ano sa iya, na baka ugwa siyang, symptoms na inaapod na ARFID. Ano yan? Nag-research. Which is, ang ibig sabihin ka to, avoidance or restrictive food intake disorder. So, talaga siya, kung para sa to, masiram ang pagkakan na to, para sa iya, di niya talaga kayang kakanon to. Ang iso kasi, Linus, igwa pa siya ng other videos, ng mga street foods. Tapos, ang reaction niya, same thing. Ayun nga ni, which is, sabi ko, grabe naman ang itong disorder na niya. Baka may siyang dila. O baka feeling ko lang kasi is Safe lang ginagamit si dila. pero pagkakanda ng butag madali unda, di ba? Pero sa kasi bilang kasing Filipino or bilang sarong Bicolano, gusto talang tawan sa indang adal si mga nagdadarong sa tuya, especially our fellow kanatong natics na mga araw kayo na content, dahil nindo i-entertain na. Kasi talagang pag nag-react ka dyan, ibig sabihin, nadali sa emotion mo, which is ito ang main purpose kung taano ginimo si video. Sure. Tim. Di ba? Ngunyan, anong nangyari, naanggot ka, nagdalang ka duman sa video, nagkakwarta. Di ba? Di ba? Siya, bako ka man. Oy, baka sinasabi nila kaya tinatakaling topic, gustong tang makisausar or what. So, disclaimer lang guys, gusto mi lang i-explain sa Indo kung ano ang pwedeng mga objective ninda kaya ninda to ginigibo. So, for us, since ako, nagpo-promote talaga ako ng tamang pag-iintindi sa mga bagay-bagay. So, ina-explain mi sa Indo na pwedeng ginigibo lang kamong victims para lang sa indang personal purpose. Bako pero baka makatabang kami. Yes, di ba? Para at least man kasi, dapat maintindihan rin kasi kang kada saro na ang gabos na nahiling nito sa social media, baka man legit, man lang yan. Dapat sina-check nindo kung siyang fina-follow nindo, dinadalo nindo. Di ba algorithm aram nindo yan? Pero data maintindihan kung ano ba talaga ang impact ayan sa satuya. Once na nagdalang ka mga toxic na videos, mga arrogant, frame up, whatever, gabos na maluwas yun sa Indo. So, nakukonsume na din si attention nindo about kinds of videos. Pero kung pansin nindo, self-motivation, personality development, finances, ang dalanan nindo, gabos na feed nindo, yan maruluwas. So, mas makakatabang yun sa Indo. Saka pansin nindo, kung nagpindot ka mo, nag-follow ka mo sa Spotify, sa Muya,
Ay nako, talagang Gabos na maluwas na content, malulupit. Kasi malupit ang ano eh. Malupiton. Oy, shout out Malupiton. Malupit ang content mo eh. Pag nag-follow ka mo sa taga Bicol, podcast Yan. page, ang maruluwas ka yan, mga malulupit na content creator kang Bicol. Iyo, gwapo pati sa Kadarakula. Oh. Sa mga pula pa ang hasang, malinaw ang mata. Sabi ni Jeremy pagkasabi ko Darakula. Oy, grabe ha. Tabon mo na ako doon na Dracula, pailingan takapang niya na Ning puso. Puso. Nag-react to Loseng. So, yan. So, summarize. Anong nanta? Si Linus naghuyum-huyum sana. Okay, ikaw duman sa baretang musang ta. Ano ang adal duman na pwedeng makuakan sa rong kanatong natiks? Para sa ko, bako gabos para sa sainda. Kumbaga, ibig sabihin gusto din ka ibang tao. 'Di ba? Pwedeng ibig sabihin na normal sa imo, pwedeng normal sa inda. Kasi iba-iba ang perception ta. Pandawa, let's be keen on sa mga information na ina-absorb ta. Kasi nga, 'di ba, kaya kita may sa diring utak kasi gamiton ta to filter for ourselves. Bako para, 'di ba, i-absorb ko anong nadanaog to or nahihiling ta. Kung di i-process ta, baka sakali makanood kita into something. Halimbawa, mahiling ta si ginibon niya pagkakaning sardinas ay dayan applicable sa kuya. Yung personality niya di akma sa personality ko, so I will stop listening or watching him. Kasi di siya nakaka-feed ko ano mas makakamaray para sa kuya. 'Di ba? So yung man lang yan. Okay ka, Linus. Para kung ako, dahil na magdalan ni mga ang ipa kaya talaga baga na lang sa dahil viral dadalanon. Mm-hmm. Tapos kita man tadinalan ta talagang nauyam kita, makomento kita ning maraot man, which is kung ako sa Indo, kung aram na nindo ito ining content creator na ni Arog ka ni dahil na nindo pag dahil nindo pag follow or entertain or siguro kung curious ka, okay, dalanon mo, pero dahil ka na madara sa naging reaction niya duman sa video niya. Yan man lang. Ako for me, ang take ko duman kasi sa issue na to is that may binabasa akong libro ko niyan. It's, author ni Sarah Knight. It's about the magic of not giving or of not giving a fuck. Ibig sabihin, dapat ang mo, sa puon pa sana, kung bago mo i-entertain ang sarong bagay, dapat may duwang questions ka. Matao ba ni sa imo ning kaugmahan? Or mabinipisyo ni sa imong buhay? Kung dadalaanon mo pa lang, dahil na malaog naman sa qualifications na to or duman sa kasimbagan na ito, dahil mo na ipadagos. Kasi inot sa gabos, masasayang ang oras mo. Imbes na naglaba ka, imbes na naghugas ka ng plato, dahil mahanap ka, makikisaw-saw ka sa mga comment section na araw nga ka ng video. Pagkatapos, ano nangyari? Dahil ka na nakahugas, dahil ka na nakalaba, nasayang lang si oras mo, maki ka man nakuha. Dahil ka man naging maugma. And then also, another thing is, ang sarong tips dyan, lalo na kung halimbawa sadit pa lang ang following mo or sadit pa lang ang mga friends mo, may inapod kita ng unfollow sa Facebook. True. Kung halimbawa, isaro-saro mo ang mga friends mo, pwede mo sindang i-unfollow Para at least sabi yung tanang maging malinig ang Facebook mo, i-unfollow mo sindaga boss. And also, i-unfollow mo din si mga page na nahabo mo. Or sabi yung tanang si Gabos na tig-follow mo ning page before. Tapos ang gibuhon mo, pilion mo lang si mga page na maray na matao sa imo ning karahayan sa buhay. So and then from there, maugma ka the next day ang maruluwas sa feed mo, mga fresh content na very positive. So, yan ang oo. Yan. Yan ang mga tips ko duman na itataw sa inyo. Kasi sinda adal Ako tips na lang itataw ko sa inyo. Tips and tricks. Tips silog. Oh. Para sa topic of the day, yan. Ang na-excite kami digdi sa pag-urulayan mo yan. Kasi gabos kami, talagang garo kaipuhan ang bagay na ini. Ining topic na ni, talagang napapanahon. Tama. Napapanahon. Anong panahon ko niya? Panahon ning yung kahirapan sa Bicol?
Paano man masabing kahirapan? Mantataba nga ni. Kaya nga, ni panahon. Kapubrehan, Bako- kasakitan. May, itong gutom ba? Gutom. Dahil Paslo. Paslo. may Pag gutom ka, paslo ka. may sararong pa dyan. May sararong pang... Gutom sa bubon. Hararom gayon. Hindi. Ano nga ito? Anong pag-ulayin tangon yan? Ang pag-ulayan naman yan, Linus. Ay, araw ang gibon talat lang. Ang gibon talaga, si Linus na lang ang magdara kang topic ko niyan. Kasi tama. si Linus, iyon nagpuuna eh. Oo. Kumbaga, Ay, kung ano na lang kita, bubutongo na lang kita. Oo. Kumaga inakay. Inaka. Tinitigan ko. Pinakitan ko. Tan ko. So ano Linus ang anong gigibuhon to pa? Anong ginigibo mo pala yun yan, Linus? Pinagkakabalan mo recently. So, recently, kasi, syempre, maging honest lang kita sa sadirita na nag-gain talaga ako ng weight ng grabe Drastic. talaga kong weight. Drastic. Yeah. As in, talaga, na ako, nasa level na ako ng obese class 1. Obese. Class Class 1? 1. Kaya Eyo. say, may mga pag aram mo ang BMI mo, duman mo maaraman kung Ano ang BMI pala na? Sige na, sa mga Is day ba- nakakaara. Sige, Body- shout, comment something. comment kung isa nakakaaram kang BMI. Baka magpa-Gcash si Mayor. O kaya si Ma'am Rubilin. sabay search sa Google ay, di ba? Ayan. O, 5 So, seconds. Ang BMI, 5 seconds. 4, 5, 4, 3, 2, 1. Tama yun. May Gcash. Ang simbag ay... Linus! Ha? Body mass index. yan. Body mass index. Yan. Ano ang body mass index? Diyan na hiling kung Diyan- mataba diyan ako mo- dahil. Diyan na, Diyan mo si kung magagadan ka na. diyan mo mailing si Gabos like fat, water weight mo. Si Cherby Perming as in- sobra Gabos- yan sa average. Ang kasi duman is, ang sarong tao na consist of a lot of things. Or, di ba, may cholesterol kita, anything na sa tuya, na nagsasabi na ang health mo maray. So, ang kaipuan kasi dyan is dapat mag-akma sa height mo, Ang weight. sa edad mo, ang weight mo. weight mo, Kung magsobra ka dyan, ibig sabihin, obese ka na. So, or obese, or siguro overweight. above normal ka na, overweight. Kulang Actually, man, ano yan eh. malnourished. Kasi dati overweight lang ako eh. As in na ako. Nag-ubis ka na. Obese ka na. Kasi ano yan? Mayamang ka na kasi afford mo na magkakan sa luwas. Normal, average, Overweight. Wait, overweight, obese. sobrang halat. So, nasa na ako ng 6 years in the making, waiting. Sobrang halat sa pagkakan. Pagkakan lugo, nag-obese. Overweight. So, yan na nga ni. Sabi ko Paano mo sa sarili na-check, ko. El? Ha? Paano mo na-check? Sa diri lang or So, nagpa-check up ka or gym? di muna ako nagpa-check up. Pero, ang ginibo ko, di ba, ugwa man kaming weighing scale. Mhm. So, tig-weight ko si sadiri ko. Tapos, kung kamo gusto nindo maraman ng BMI nindo sa online, search lang nindo ang calculator.com. So, Calculator. yawn duman, calculator. Tas ilalag lang nindo duman si age, weight, saka height nindo. Tas pag kinalculate mo, maara Iba pa, kung gaano ka kadalas mag-exercise ata. Iyo, tas kano ka kadalas mag-exercise. Pero Tas sa duman, siguro sa ibang ibang category na siya. Kasi itong in-explain ni Linus, si basic lang to. Sa basic. Okay. to determine lang si BMI mo. Oo. Yan. Tapos, So, ano ang BMI mo? yun na nga ni, obese class 1. At least class 1. 30, May class. 33.1 ng Di ba BMI ko. ang average 27 Yeah. sa height mo? 27. May naano pa nga yan, di ba? Mahiling kung anong metabolic age mo. Halimbawa, kung ano ba ang edad mo base sa hawak mo ngunyan. Oo, tama. Oh, Ika-char. ako kinumpute ko last time, ang edad ko nasa 35. 35? Actually, nag 36 na to.
na 1,035. Kasi ang computation sa hawak ko, garo ang body mass ko is dakula. And then Ang height full mo? muscle. So, ang height ko, kayo, Balik dakulang ka, muscle. Master. Kaya ayan. Garo-garadot. Gadot. Oo. Kung may gadot, may Gadot. survey. Gadot So, na iligot. So may hapot ako kay paring Linus. Anong experience mo sa sa pagpapapayat mo? Or first time mo ba siya magpapayat? Nagpapapayat na ba? Nagpapayat ka mo niyan? Ha? Nagpapapayat ka na ba? Ayo. What makes you Opo na. decide? What makes you decide nung magpapayat? Siyempre, unang-una, ako lang yaon digdi. Mayuman sa kong Wait, sa'yo nasa Maalaga. likod mo. Nakatamong pa. Nakaitong. Siyempre, para sa pamilya, siyempre, gusto ko man makauli ng Pinas na bilog pa ko. Bilog ka pa man. Nakasakahon ka lang. Sa kabilog-bilog ka man bagamon yan. Bilog-bilog ka man. Si bilog na may shape. Wow! Yeah, bilog na bilog may na may shape. Wow. Siyempre, nagugurang na kita. Once na nag-iedad na kita, nagbababa ng metabolism ta. So, kaya puwanta ng talaga. Anong ibig sabihin ka metabolism? Oh, yan. Kasi siyempre sa Ano mga ba nakakaintindi. Ano sabi ko lang metabolism? Oo. Ano yan? Hindi ko alam. Bicol na baga yan? Ibig sabihin, kapag hababa ng metabolism mo, masakitan ka na mag-udo. Kaya metabol na eh. Tama. Kasi di ba, pag naguguro na kasi kita, kaya baga ang issues ka mga gurang mo niyan is, garo constipation, garo, day na nakakaurudo, nasasakitan na mag-aranoan sa indang mga tulak, day na nagpa-process ng pagkakain. Di ko aram kasi baka umakit ang nasa linya kang medical medical field. So siguro magkaigo kita ng guest in the future na ma-explain sa tuya kung ano ba talaga ang metabolism. Kung ano ang nangyayari. Ang nangyayari kasi pag nagugurang, sinasabi lang mabagal ang Nagbabagal. ang metabolism, pero data na intindihan kung taano siya nagbabagal, tas anong dapat gibunta pag nagbagal ang metabolism. Kasi nagugurang kita data man inaakma ang diet ta sa edad ta. Kaya sinasabi ni Charby, constipated. Ibig sabihin, constipated ka, less ang fiber na kinakakan mo. So, ibig sabihin, kaya po mo magkakaning more fiber. Data man ginigibo, kaya nagreklamo kita. Fiber. Sabi nga ni Kayan, ang hawak ta, ang mismo nagsasabi ko ano ang kaipuhan ta. Diba? Magdangog sa hawak. Diba? Sabi ninda. Di ano mo kasi diba, isipin mo back in the days, aki ka pa man, same mo lang kinakakain mo eh. Pero dahil ka pa No. Pag aki ka baga, di ba, more on fiber ka, fruits and vegetables, yung pinapakan sa imo. Grabe naman yan. Pag pinakakan ka kang aki ka, susuwayan ka ni mama mo, ini nga aki, kakanon mo lang fruits and fiber. Sige. Nagtawa kita example sa Bicol. Ano ang mga rich in fibers na pagkakan? Pares. Pares overload. Pares overload. You start them young. Mga mayaman sa fiber, kamote. Di ba? Pinya. Fiber pala itong ginigibo sa bado. Kinakan mo talaga. Abaka. Kinakan si abaka. Ito grabe ang fiber. Gabos na green leafy vegetable fiber siya. Ayan, kangkong. Yan, kangkong. Mga, babarato. Nakukuha mo lang sa natad. Kaya kapag kapag nagkakakan ka ng malunggay, pag nag-inudo mo, bilog pa. Bilog ba? Di ba? Malunggay magiraray. Ayun. Pwede pang lutuon ulit. Dawa na tong. Dawa na doon ulit. Isang mo ulit. Ay, Alit yan. yan. Pinilili sa mo sana. panisan. Kaya ang tubol mo, tubol ko ngayon, garo New Year, may pulka nuts. Okay, moving forward sa journey ni L. Ayun na lang progress mo niyan. So, dahil ko masabi kung perang binawas. Pero, nagbabawas na siya. Kasi, lately, kung ilingon nilang historical YouTube ko, more on fitness talaga. Kung paano
anong maray na gibuhon para mag-listening weight. So, dakulon kaya yan dakulon ng klase para mag-listening weights. Pero, gabos na trinay ko, syempre, Try lang. kaya try lang dati. Until you die. Ginibo ko dati, pero may mga talaga, na mga, mga gibo, na akma sa imo. Itong, kunyari, intermittent fasting ka, kung sa imo nagagana, sako dayan magana. Balik na dun mo. Imbis na 16 hours ka magkakan ka. 16 hours ka magkakan, 8 hours ka lang mag-fast. Yeah, balik na dun mo. Malay mo, di ba? Inda ko na lang kung di ka pamabilog ka yan. Tanganing mailing tangkal lukaban mo. Pero speaking, sabi nga ni El, di ba? Sabi ni El na da applicable ang mga practices kang iba sa iya. So, ngunyan, since tulo kami ngunyan na naakay ni El, so may gigibong kami, Charbs. Anong gigibong ta, Charbs? Mag-ibo kami ning challenge. So, i-challenge mi ang kada saro na magbawas. Magbawas. Diba? Name kublit. Kublit. Yeah. Magbawas ng timbang. Kasi garo nakakamiss man kasi. Gusto talang balikan siguro para at least ma-motivate man ka mo si mga nagdadanog sa kanatong natics, ng mga nagdadanog diyan sa Taga Bicol Podcast. Gusto tang balikan ano ba si pinaka high peak kang fitness mo? Ito bagang tipong babalikan mo si kang panahon na kung saan nagigibo mo pa si mga bagay na gusto mong gibuon. 'Di ba? So, pag-ulayan tango niyan. Kasi for sure pag inagihan tatungo niyan, matao to ning spark, matao to ning motivation na rekindle. Rekindle, 'di ba? Na ay balikan ta si pangyayari ka to tanganing makabalik kita sa sa hawak ta na igwa kita dati, 'di ba? Ay paring Toph. Highest peak kang fitness mo sa hiling mo? Highest peak kang fitness ko siguro kang college. Tama. 'Di ba kasi kang college talaga very active ako to sa sports. 4 years straight, nagtitraining kami every other day for 2 to 3 hours. So talagang sa endurance mo mamamatay mo kasi naalala ko dati kung may nakakailing sa ko dati. From Del Rosario to Centro ang Naga, dinadalagang ko siya ng 30 minutes. Pero ang kilometers din to 9, 10 kilometers, 30 minutes straight. Wow. Garo ka pa rin si Volt. Baka Bolt. Bolt pala. Sorry na, Pilipino. Ang V nagiging B. Si Ocean Bolt. So, yan. Tapos, syempre, pag nagtitraining, so, with that 2 to 3 hours na training is talagang kaya mo magsabay. May mga nagigibo ka, si flexibility mo. Pero nganyan, magyuko ka lang, makulog ng likod mo. Ayo, dahil ka na makasintas. May mga. Ayo. Dahil makasintas na may may harang. May belt bag. Dahil na mahiling ang tatawag na kang tulak. O, talit lang. Sabi niya, perang taon pa daw para magkailingan kita ulit. Makuha kang salamin. Susirip ka. Hello, buddy. Kumusta ka dyan? Di ba? Okay ka pa, Mike. Nakapag-ulayan kan tulo na ma-exercise na kami para mahiling takana ulit. I'll see you soon. So, yan. So, since mapagipo kita ng challenge sa yung tulo, so magkakaigo kami ng challenge for ganong kalay, Charles? So, kasi sabi ninda, it only takes 21 days to build a habit. Mm-hmm. So, nagibonta na lugod 1 month. Di ba? 1 month, magibo kita ng any program. Kung halimbawa, anong gusto mong gibuon. Kasi sabi baga ni Paring Linus, ang design kang pagpapapayat mo, maybe bako sa kuya. So, ngunyan, nagibonta, magsara diri na sa nakita ng program. DIY. DIY. Pwede ka mag-shabu. Ay, diba? Inda ko na lang kung di ka pa mababa timbang kaya. Hindi ka sure. Kasi may mga bisado ko, taraba. Kasi nagparakarakan. Uy, dahi, ang para-shabu, dahi kagaganahan. Talaga ba? Ayun, sabi. Ay, di pa talaga ako nakatry. Di ko haram. Nagshabu ka pagkatapos kang program mo, kurupos na mukha mo. Parang tirik-rag pa ang ipon. Next episode, ararig na kita kanyo.
Ayo. Oo. So, Yan. inang gigibonta, sarong bulan, siguro mag-ibo kita ning paano pala itatrack? So every day, ang commitment ming kadang tuloy is to document kung anong ginigibo mo. Ginigibo mo, little or gano'n siya kahaloy, basta to track or to document kung anong ginigibo mo throughout the whole month process kang journey mo. So, syempre, ibami ka mo sa journey na yan. Kung isa gusto mo makisabay sa challenge me, you are welcome. Okay. Diba? Inat na inat, bukok man yung para sa muya, para sa Indoman yan. So, we are here, your fitness buddies. Diba? To inspire or talagang makaibanan. Kasi, sa mga libro ko ding nabasa is, para kung gusto mo makomitan sa diri mo, maghanap ka ng accountability partners. So, we are here to be your accountability partners on your fitness journey. Diba? Starting today! Yes! And also, we will be promoting some exercise equipment na mabibili na lang sa Shopee. Kaya ka mo, kung gusto yun na magkakaning Diwata Paris Overload, saka na yan. Hindi mo yan mawawara. True. Oo. Masarang magkakaning Paris. Itong fit ka na. Ito bagang maski very rewarding. Very rewarding. Oo. So, nga nagkikibunta is, we are also inviting ang ibang content creator sa Bicol. Yes. Or siguro bako man content creator or siguro si Simon ang gusto maki-join sa Satuya na maging fit. So, digdi sa Facebook group kang taga Bicol, siguro ma-set kita ng date kung saan ka mo pwede mag-post ng pictures na before. Di ba? Baka ilagnin doon before si kang aki pa ka mo. Or pwede duman sa episode banner Tabaga Charms na episode 91. So, pwede sila mag-comment kang before and after ninda duman. So, tapos, update din kung anong ginibo ninda. Pwede mag-ibo na lang bagong post. Oo. And then, tapos, mahapot kita ng mga journeys nindo afterwards. Kasi, for me, the only reason kung taano ginigibo ang mga araw kay ni. Kasi bako man siya, magmukhang, gwapo, magmukhang sexy. Ang ginigibo ta ning bagay na ni, kasi para mapalawig ta pa ang buhay ta. Yes. Bako makitang mayaman. Longevity. Longevity. Kasi bako makitang mayaman. Diba? Kung bako kang mayaman, di ibig sabihin, dapat maging healthy ka. Kasi mayaman yun, nagpo-promote ng fitness sa sadiri ninda? Oo, ikaw pa daw na to. pobre. Diba? Di ba kasi isipin mo, kung bako kang healthy, anong pang-hospital mo? Di ba? Kung kumain ka maning kwarta, maano ka na sana, mapantay na sana ang bitis mo, na di mo na-enjoy si mga bagay na gusto mong i-enjoy sa buhay. Diba? Bako lang niya in terms of the health, pero also for our confidence din. Kasi syempre may mga tao din, siguro may mga nakakanaog kanina, nagbabawas ang self-esteem ninda or confidence ninda kasi diin na sinda si arog katong figure dati. Ako saro ako digdi kasi syempre minsan mahiling mo si sa diri mo, ay maray pa siya, nakakadalaga ning straight, ning 3 kilometers. Ako ngunyan, 5 minutes walk lang, hinihingal na. Di ba? Yeah. So, mababa ang self-esteem mo, lalo na si creativity mo as a person, si productivity mo as a person, nagbababa din kasi di ka fit. Di ba? Tama yan. So, ang apot ko duman, kasi di ba, naging fit ka before. Ngunyan, arog na kayo ng hawak mo. Ano siguro si mga bad habits kung taano naging arog ka kayo ni? Or sabihin taano ka nag-gain weight? Para sa Samuel. Pag may kwarta, pero ako kaya, pag may kwarta, bako, not bako sa material things, pagkakantalaga. Risa man. Day mo man maininigar. Diba? Ano pa? Yan. Saka syempre, day nag-exercise, tapos, kulang sa turog, permi. Yan, number 1 yan. Aram nindo, sabi nila pag kulang sa turog, nakapayat. Mapayat. No, baliktad siya. Kasi, imbis na matabangan, pag nagtuturog ko kaya, makusog ang metabolism mo kaya ni. Oo, may nagbe-burn ka rin ng fats. Oo. Pero pag kulang ang turog mo, instead na nag-burn ka ng fats, nag-gain ka kasi kulang si turog mo, ka nakapahingalo. Oh. Yan.
Di na-convert si kinakan mo Araw pala to yun. energy. Sa edad ta, dapat at least, day man talaga na 8 hours talaga ang turog mo. 6 to Dapat at 7. least 6 to 7 hours ang turog. Hubin pa man ako sa Indo, so talaga mga 8 talaga Yeah. sa kuya. Oo, ako siguro mga 10. Sabi nila, Para maglangaw ka pa. sabi nila, less than 6 Pakyo hours ka. sleep talaga bako dahil magayon. Bako yan magayon sa hawa. Tama. Pero ano pang ibang habits sa hiling mo na kung paano ka nag-gaining weights? Mayon na. Oh. Ano ba ba? Uy, they need na reason na ang mayayaman, kung si mayayaman, yun nalugod si mga slim. The reason why is that discipline. Kasi ilingan mo, isipon mo, kung mayaman ka, dahil mo inuubos ang pagkakaan, okay lang may tada. Pero pag pobre ka, kay paano ubuson? Dapat simot. Kasi sayang. Dapat simot na Lalo simot. na kung mamahalo na, no? Ayo. Oh, di ba pag pobre ka, makikipista ka. Oh, Aha. sabi mo, ay tayo makatipid kami sa pagkakan sa harong. Ikakan ko na dumaning pang 5 aldaw sa pistahan. O kaya sa buffet. Di ba? Sa Since- buffet. Since nga, dahil ni pwede sa harong, makakana ko digling dinuguan. Baka may Diba? makailing pa sa kuyang iba. Oo. Dadakulan ko na ang kakan. Di ba? Minsan lang maka may pistahan lang. Ayun, di ba kasi may mga kita may mga habit kita, may mga paniniwala kita, may mga pag-iisip kita na nagtutulak sa tuya kung taano kita naging araw kainin mo niyan. Kasi ako for me dati ako magiging 5 years smoke free na ako eh. Hindi na ako nagsisigarilyo for 5 years. Congratulations. Wow. So Ano, itong Pero habit, nagda-drugs na lang. nagda-drugs na lang ako. Di ba? Kaya nagbilog po ako. Hindi na ako kupos. Di ba? Ang ipon ko pati, nawara ng pagkayilo. Yan, di ba? Natunaw na. Pula na. Pula na. Iyo dati, same kami ni paring Charvy na nagyosi man dati. So, malinig naman ako for like, halos same lang kami ni Charvy nito. Oo. Very good. So, ilingon mo na lang nindo kanto na isipin mo, dapat halion mo si mga bagay na nakakaulang sa samuya, ay sa sasay mo. So, kung taano siya nabibuilding habit. Halimbawa, kung nagsisigarilyo ka, syempre masiraon magsigarilyo bago mag-udo. Di ba? Tama. Minsan masiraon magsigarilyo pag mapamahaw ka. Di ba? Ito ay makapi ka sa luwas. So, siguro may mga routines kita na nagtutulak sa satuya para gibuhon to. Ngunyan, ang gigibuhon ta, kung gusto mo magpayat talaga is kaipuan mo munang i-evaluate ang sadiri mo muna siguro. Na ano ba talaga si mga habit ko kung taano ako nagkakaigo ning nagigain ako ning weight. Kasi baka di mo naririsa. Sige mong cellphone. O padikit-dikit, sige mong cellphone, sige mong kakan. Yeah. Di ba? Sige mong dalan, sige mong kakan. Di ba? So, may mga bagay kita na kaipuan sigurong bawasan or bawason na sa habit ta. Yan. Yun. Yan sana. So, speaking of habits, so ano sa hiling mo, Charbs, ang kaipuan mong bawasan na habit sa ngunyan? Since mapuong kaning bagong journey mo. Charby 2.0 fit. Ako siguro, ang habit ko talaga kasi siguro is, nagkakaigo ako ng stress eating. Itong day ka nagiging mindful sa kinakakan mo. True. Totoo Kasi yan. minsan kapag yaon ng yaon ang comfort mo, halimbawa sabihin ta ng, digdi kasi sa ibang bansa, very common ang pantry eh. Di ba? Na itong pagbukas mo ng pantry, ibig sabihin, yaon duman naka-inbox yung mga pagkakan mo. True. Pagbukas mo, yaon duman si mga chichirya, yaon duman si mga cookies or whatsoever. Yaon, madaling abutin eh. So, yun na tong kakakanon mo. So, nagiging habit mo na siya na pagbukas mo, kung ano sinasa atubangan mo, kakakanon mo. So, siguro for me, mag-imba ka ning mas healthy or bawason mo si mga junk foods na nasa atubangan mo. Diba? Or sabi nga ni Kang Agum ko, bawasan ko na ang hamis. Kasi talagang, kasi very talaga ako eh. Sabi Kaya sweet ka palang, Charbs. Tama na dana para sa iya kung magparadagdag ka man ng hamis. Naming hamis. Kasi pre-diabetic kami, nasa dugo mi. Diabetes. So kaipuan ko rin talaga magbawas. Kaya Very good. Kulang tabang din na si parang Linus na na-inspire. Yes, inspiring talaga to si Linus. So yan, dagdag sa sinabi ni Charby na sinasabi niya na i-eliminate mo si habit na dahil siya nakakatabang for your
plans in the future. Duman malawag man sa mga nabasa ko na make it unattractive. Like sa example ni Charvy na nasa pantry si mga treats, sweets, mga unhealthy foods. So make it unattractive dahil nga magduman sa pantry or kung maduman ka sa pantry, may darakan sa diri mong kakanon. Diba? Lagi na makatakot na picture. Diba? Not to trigger to take something. Kasi kung maduman ka sa pantry, mayo kang kakanon. So talagang mahanap ka ng kakanon. Pero kung may darakan na, dahil ka na mahanap kasi kapot mo na, di ba? So make it unattractive. Nice one. Siguro day na lang kami mabakal ng container na tubig. Para tis pag napapaha ka, mapatindahan ka muna, masakdo ka na muna. Di ba? Tapos sa wala mong kakanon. Actually, may nabasa ako sa libro na Atomic Habits. Yan! Wow. Let's go! James Clear. Actually, di ko rin natapos, pero kung sinapuunan ko sa iya, ang bagay na pirmi mo na iling, yan da ang pirmi mong gigibuhon. Mm-hmm. So, paano kung harani lang sa imo si pagkakan? Kaya pala sige mong kaya pala kunyari, nag-imbak ka sa kwarto mo ng mga chichiri or something. Kasi pirmi mo siyang nailing, di ba? Oo. Kaya, yan ang pirmi mong kakakanon. Pirmi kang magugutom na, oh my God, may pagkakan pa ako, makakan ako. Kasi yan ang pirmi mo nailing. Pero once yan, hinaliin mo sa paningin mo, di mo na maisip yan na, ay, may chichiriya pala na ako, naarog ka yan, or something. Arog man lang yan kang, ngunyan kaya nagbakal ako ng weights. Diba? Nilang so, irarong kang kama. Itinaid ko lang siya, duman sa higdaan nga. Kugus. Pag matatigbak. Yaon sa liog. Itinaid ko lang siya kung sain ang lugar na pirmi kong naiiling. Oh. Yan. Ibig sabihin, siyang nagre-remind ako na dapat gamiton ko siya pirmi. So, saan mo tiglaag sa kisame? So, syempre, pirmi ka nakahigda eh. Yung nahiling mo, pirmi. Kataid siya kang computer ko. So, nailing ko siya na, okay. Ay, yan pa siya na siya nawaka. Since Mayo akong ginigibo kunyari, since off ako, ngayon araw ka ni, instead na magparakawat lang ako, daw kaya akong magtao muna ako ng time sa exercise bago ko mag-computer, di ba? Pero araw kaya, di ba? So, araw kaya nang ginibo ko. Kaya kamo, kung may gusto ka mong baklion, dapat dainin doon na iiling. Dapat nakatago siya. Tama. Sama, yan sabi nila, example din yung delayed gratification, di ba? Pagal ka muna, matios ka muna, para ma-weights ka muna, ma-exercise bago mag-computer, di ba? It creates a habit and discipline din. O, hindi lang problema ko. Dahil ko napapractice ang delayed gratifications. Ito bagang tipong gusto ko makuha right away. Aram mo yan? Itong, kasi very common sa satuya Very common sa tuya bilang sarong tao na gusto ta, ura-urada, nakukuha tas tulos. Lalo na pag may means kita. Bako lang yan sa habit alimbawa, may gusto kang bakalon. Di ba? May credit card ka. Basta may credit card ka. Gusto mo ang cellphone. Swipe. Hindi mo aram kung afford mo ba talaga siya at that moment. Since may credit card ka, may means ka. Swipe. Go for it. Di ba? Pero dito inisip, so, pagbakal mo ng cellphone, perang oras ko tatrabahuhan yan para lang ma-afford ko yan. Diba? So, dapat talaga kaipuhan mo ng mga reminders, no? Para at least mo. Uy, tama-tama, gibuhon ko daw talaga yan. Para sa challenge na ni, talaga malaga ko ng pictures na ma-motivate sa satuya. Diba? And also, diba nilag mo na si picture ko dyan sa banner ta? Ayun na. Kasi tingnan ko sa kusina, pambugaw kino. Ay, di yan effective. Ayun, the family. Tama. Looks family. Sabi kang it looks familiar. Yaw ka rin pala dito. Nag-abroad ka din? Ay, nako. So yun na nga niyan. Iniimbitahan ta ang gawas ng mga kanutang natics, lalong-lalo na digdi sa taga Bicol, na ibahanin do kami sa journey me na maging fit. Baka man magpayat, pero at least maging fit na kung saan mabawasan ta mga kolesterol sa hawak ta, maging flexible kita na mag-ibot ang mga bagay na gusto ta mangyari sa buhay, para at least pag-abot kang panahon, ay di kita problema, lalong-lalo na sa hospitalizations, lalong-lalo na kung man kitang kakayahan or makikita mga insurance, makikita ning mga pinagkukuanan ning kwarta para makapagpa-check up or makapag-maintenance. So,
dikit lang na hiro-hiro, dikit lang na paagi, tanganin kita maging fit ulit, 'di ba? Para yan maiwasan ta. Yeah, dagdag ko lang din siguro ang magiging realization ko kani. I mean, since ako man regular man ang pag-aaral ko kani sa sadiri ko, pero iba na kasi ngunyan kasi may kaibanan na ako, sabi nga may accountability partners ka na. So si say yung willing dyan magbali sa mo, you're all welcome. Dagdag ko lang kasi iningigibuhon tang challenge. Bako man lang talaga ni your fitness journey or maging fit or hospitalizations or what. Kumbaga, di kay ining gigibuhon mo is ma-create din ng another habit sa muya to sustain. Like yan, pagiging fit every day. Then, magibo siya ng system sa sadiri mi na paano mo isisingit si fitness practices through our busy schedule. Kasi syempre, may mga trabaho din kami. Sindangan duwan trabaho. Di ba? Paano ninda isisingit sa very busy schedule ninda si fitness journey ninda na kinumit. And then after that, mas maihiling ninda, we are one decision away on making our dreams come true. Diba? And it applies on all matters of life. Alam mo, gusto mo maging successful in your career. One decision away, go for it. Diba? Ini ang magiging proof me na talagang kaya ming gibuhong gabos, nasa samuya lang kung talagang pupunan mingon yan or manya na habit. Papasipara mo na sa naon yan. So with that, since dagdag ko lang din, Charles, to summarize sa ano ko, is para maging committed kami, di ba? Di sa 30 days, dahil may maputol or dahil may talagang i-take mo siya as serious. So, anyone of us na dahil makatapos in 30 days, ini ang commitment na every day may update. Si dahil makatapos, Charles, anong gigibuhon? Mapag-giveaway. Yan. Giveaway. So, dapat abangan nindo. Sapatos, kamo na bahala sa shipping. Yes. Yeah. Okay, ano sapatos gusto nindo? Kamu na bahala sa shipping. Bagay ng Walmart na brand, piliyon na nito ang Walmart brand. Yeah. O kaya ano, Target. Dawa-duwa pa. So, paano sinda, Charles, makakwalify dyan sa giveaway na yan? So, kung yan ang gigibuhon ta, ina nga ito, mag-giveaway kita ma-post kita ng promotions over the Taga Bicol group. Tapos, ma-lag ka mo ng picture ng before. And then, lagi nindo si timbang nindo. And then, after that one, after 30 days, mabotation kita kung sisa may pinaka-most improved na timbang, na hawak, di ba? So, from there, matao kita ning. Saka may ano din kami, may gift din sa gabos na ma-participate ha. So, matapos mo sa dae, so, may yung sinabi, ika mataong gift. Kami, kinumit ko na sa diri. So may gift kami sa gabos na ma-participate. So, syempre, baka man kami mga big time na influencer, podcaster, or whatever. So, to appreciate lang your effort to join with our fitness journey. Baka man siya totally valuable, pero at least, di ba, to recognize your effort on joining us. Ano ang giveaway? 50 pesos. Siyempre, secret. Secret. Siyempre, secret. Baka sarong kilong man lang yan, abo. Sarong kilong balanak. At least, di ba? Survive na ang sarong aldon ng kakan. So, sarong sardinas. We encourage everyone na mag-iba sa muya to promote. Siyempre, may mga friends din kita na gusto doon yung matabangan. So, with you, baka sinda ma-inspire din. Di ba? Baka sa trabaho mo, mahilig, ano yung ginigibo mo? Ay, nag-donkey ako sa Taga Bicol podcast. Tapos may fitness journey sinda. Nag-iba ako. Baka gusto mo magsabay naman. Oo. Diba? Actually, libre siya, pero may manggagana ka, di ba? Di ba? Mayo kang babayaran. May mawawara sa imo. Baka ikaw pa ang bayaran. Di ba? Di ba? Akala mo yan. So, ano ang mechanics kang pag-join, Charles? Ano ang kaipuhan? Ang pag-join lang dyan is, mag-post lang ka mo ng picture na nakahuba, gabos, hiling ang saka ang suso. Dahil, joke lang. Dahil, mag-ano ka mo? Mag-post lang po, tabi ka mo ng before pictures na, syempre, mahiling mi kung anong kamugtakan kang hawak ng dungan. And also, kung pwede kang makapag-provide ng timbang, much better. And then also, mas ma-appreciate mi siguro kung ma-share ka mo kan sa indong mga exercise journey or ma-share ka mo kan sa indong mga kinakakain.
And then, from there, yun, ang nito, entry. Tapos, i-tap ko lang din baka may bisado ka mo mga Zumba instructor, fitness instructor, or may nag-gym talaga ka mo na may dinudumanan na ka mong gym. Baka gusto nung i-share sa muya kung saan ka mo nag-gym, isa si mga nagtutukdo sa indo ng fitness journey, isa si mga nag-influence sa indo na mag-pursue nga ni kayong journey na yan. O, saka mahanap kita ng guest next time. Oh, yes. Para at least matawag kita ng advice on our fitness. Kaya. On our progress. One went wrong, one went right. Mga tamang practices, di ba? Pero sila na sabi na, no, don't tiglaw kong ini. Napasubo ako ay. Nagsusubo ka, Linus? Napasubo. Yan. So, puon ko niyan. Starting day 1. Later, pag-create ni Charby ning bagong post. So, ma-feed kami ning day 1 mi man, ngunyan. So, o baka pwede man kita mag-June. Or ngunya right away. Ngunya na, kasi nga, i-eliminate si Manya na habit, di ba? We are one decision away. Yeah. Sige, lugod. Let's go! Sige, lugod. So, imbitahan mi ka mo, ha? Mag-participate mga mo. Takong day ka mag-participate, day na mag-participate. Mapag-giveaway na lang siya. So, kami na lang ni Linus. Kami ni Linus. Ini po si Bon. Ini man po si Christoph. Ini man po si Linus. Ini ang podcast na ginibo para sa mga oragon. Ini ang... Taga-Biko to the world! Ay, shoutout pala naman si mga taga-nagdadralan, taga-Naga City, and from Sorsogon, si Mario Piana, saka si Christian Himor Ababag. Let's go!